Ipapakita ko sa inyo ang isang version ko ng pinapaitan gamit ang laman loob ng baka na hindi tayo gagamit ng apdo na pampapait. Bagkus, gagamit tayo ng gulay. Siyempre, di ba? Ano kaya ang pinakamapait na gulay? Ano pa? Ito. Ampalaya. Tawagin na lang natin itong pinapaitan sa ampalaya. At ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Ito yung ox stripe o yung tuwalya ng baka. Ito naman yung beef heart. Siyempre heart, no? So puso ng baka yan. So ang ginawa ko dito sa ox stripe, pati na rin dito sa beef heart, pinakuluan ko na yan. Pagkatapos ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Ganyan din yung ginawa ko dito sa small intestine ng baka. Ito naman ay atay. Pwede kayong gumamit dito ng beef liver o ng pork liver. Walang problema. Kailangan din natin dito ng luya na chinop ko lang ng maliliit na peraso. Sibuyas, ganoon din yung ginawa ko. At ng bawang. At gusto ko sa pinapaitan yung maanghang. Kaya ito, maraming sili. Isa-slice natin yun mamaya. Kailangan din natin syempre dito ng pampaasim. So ito yung gamit ko dyan. Kamyas. Nakita nyo naman yung kamyas dito, no? Maswerte yung mga nasa Pilipinas o yung sa mga tropical na lugar na may fresh na kamyas. Dito, frozen. Kahit frozen yan. Binibili pa rin namin dahil maasim pa rin naman. At syempre, itong ampalaya. Ito yung Indian variety. Gagamit din tayo dito ng suka, ng tubig, patis, at ng ground black pepper. At syempre pa, kailangan din natin ng panggisa. Kaya gagamit tayo ng mantika. Bago natin iluto yung mga laman loob, gawin muna natin yung pampapait. I-extract muna natin yung pait galing sa ampalaya. Kaya ito muna yung una natin i-prepare. So ito yung 2 perasong maliliit na ampalaya. Pwede kayong gumamit nung yung usual na ampalaya, yung hindi Indian variety. So kung ano yung ampalaya na available sa location ninyo, syempre yun ang gagamitin natin. Total, mapait din naman yan eh. So yan. Once na matanggalan na natin ng buto. Yung iba sa atin na nagluluto ng pinapaitan gamit ang ampalaya na pampapait, ang ginagawa, ini-slice lang itong ampalaya ng katulad nito. Tapos pinapakuluan na yan, no? Kasama nung mga laman loob. Pero iba yung gagawin natin. Ayoko kasi na nakikita yung ampalaya dun sa pinapaitan mismo. So gusto ko yung mga laman loob lang nakikita ko at yung mga sili at yung kamyas. So ang gagawin ko ngayon ay ilalagay ko to sa food processor. Yan. Tapos i-blitz lang natin ito. So kung meron kayong food processor, mas maganda. Or kung wala naman, okay lang din. Pwede natin itong tadtadin gamit ang kutsilyo. So mamanuhin lang natin. Okay naman na. So magpapakulo lang ako ng tubig. At once na kumulo na yung tubig, ilalagay ko na itong ampalaya. Tapos papakuluan lang natin ito hanggang sa ma-extract na mabuti yung pait. Maglalagay lang ako ng tubig. Yan, habang pinapakuluan yung tubig, okay lang na ipagsama na natin dito yung ampalaya. So ididiretso ko na yan. So hindi pa mainit yung tubig Pero okay lang. Simutin lang natin mabuti. Yan. Tatakpan ko lang para mabilis na siya na kumulo. Kahit mga 3 minutes lang. Dahil nga pinong-pino ng ampalaya, konting kulo lang, kakapit na kagad yung lasa nito o yung pait nito dun sa tubig. So ngayon magigisa na tayo. Nagpainit lang ako ng wok. So ito na yung mantika. Once na uminit na yung mantika, igigisa na natin yung sibuyas, bawang at syempre yung luya bago natin igisa yung laman loob ng baka. Okay? So, unahin muna natin yung bawang habang papainit pa lang. So, yan yung bawang na chinop ko lang. Kaya natin yan na maluto habang papainit. Unti-unting magbabrown yan habang umiinit yung mantika. So, yan. Mape-prevent din natin yung madaling pagsunog ng outer part ng bawang. So, yan. Makikita ninyo na unti-unti na nagbabrown yung bawang, no? So, ito na yung pagkakataon para ilagay natin yung sibuyas. Nasa sa inyo kung anong klase o anong kulay ng sibuyas yung gagamitin ninyo, So, ito na, lagyan natin yung luya.
So, ito namang nilagay ko na luya, hiniwa ko ng maliliit, nakakatulong to para makabawas ng lansa dun sa laman loob ng baka. So, papabayaan ko lang to hanggang sa lumambot na yung sibuyas. So, ang ginagawa ko dito sa mga laman loob, ginigisa ko pa to. So, ito yung tuwalya ng baka, ox stripe. Alam nyo ba kung saan galing yung tuwalya ng baka? Marahil yung iba sa inyo, iniisip, baka balat yan kasi tuwalya. Da? Sino sa inyo yung nag-iisip ng ganon? Well, actually, itong tuwalya ng baka, lining ito ng kanyang stomach. Okay? So, ito yung tinatawag na offal. So, yan. Ito yung ginagamit natin na panluto ng kalyos. Ginagamit rin ito dito, syempre, sa pinapaitan at syempre sa kare-kare. So, itong ox stripe, pinakuluan ko lang hanggang sa lumambot at hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. So, eto naman, yung puso ng baka. Okay? Itong puso ng baka naman, pinakuluan ko rin. Katulad ng ginawa ko sa ox stripe. At, hanggang sa lumambot, tapos hiniwa ko rin ng maliliit na peraso. Para nang sa ganun, kapag kakainin natin ito, talagang malambot na. Yung tipong hindi na tayo ngunguya ng sobra-sobra. So, igigisa lang natin ito. At siguraduhin natin na nakahihi tayo palagi, ha. Ilalagay ko na rin dito yung small intestine ng baka. Ito namang small intestines, may konting preparasyon din to, bukod sa pagpapakulo. So, pinakuluan ko to hanggang sa lumambot. Tapos niyan, kapag lumambot na, nilalagay ko to sa loob ng refrigerator. Para nang sa ganun, yung mga taba nito o yung sebo mamuo. Once na namuo na yung sebo, madali na para hiwain. Kasi inaalis natin yan. Ayaw naman natin yung pinapaitan na panay mantika galing sa bituka ng baka yung nasa ibabaw, di ba? Medyo hindi ka nais-nais yun. So, nigigisa lang natin ito along with the other ingredients. Yan. At habang nangyayari yan, ihahanda ko ng isang ingredient pa. So, since may mga liquid component pa to, no? So, hindi na nagsisizzle. So, pabayaan na lang natin na kumulo muna. Gusto ko ilalagay ko yung atay kapag kumukulo na to ng tuluyan. Habang nag-aantay, so, etong atay, ang gamit ko ay atay ng baboy, pero pwede kayong syempre gumamit ng atay ng baka. Halos pareho naman ng flavors yan. At okay lang syempre na igisa tong atay kasama ng mga ibang ingredient na laman loob na meron tayo dito. So, yan. Since kumukulo na, haluin ko lang muna. Ilalagay ko na ngayon itong atay ng baboy. Gulat kayo, no? Atay ng baboy, pero baka lahat ng ingredient. Okay lang yan. Yan. Halu-haluin lang natin. Mas gusto ko talaga nung naluluto ito matagal dito sa bawang sibuyas, pati na rin sa luya. Para kumapit yung lasa ng mga yun at mawala rin syempre yung langsa o yung anggo. Hintay lang natin na kumuluto mabuti. Halo-halo lang tayo. At isa pa na malakas na makatanggal nung langsa at nung anggo ay ang suka. Okay? So gumagamit ako dito ng sukang puti. Hinahalo ko na rin to dito sa ating niluluto. Yan, pabayaan lang muna natin kumulo uli ng tuluyan bago natin haluin. Kung hindi, papagalitan na naman tayo ng matatanda niyan. So yan, kumukulo na. Yan na, kayo yung witness. Haluin lang natin yan. So yan, itutuloy natin ang pagpapakulo dito. Pero, syempre, ilalagay na natin yung pampapait. Okay? So kukunin ko na yung pinakuluan natin kanina na ampalaya. So meron ako ditong strainer. Ang tawag dito, China cup. Pwede kayong gumamit ng regular na strainer lang kung anong meron kayo, ha? So, ito lang. Ilagay na natin. I-strain na natin ito. Pwede naman natin hindi i-strain eh. So, kung okay lang sa inyo na makita yung mismong durog na ampalaya o yung buo-buong ampalaya dito sa sabaw, pwedeng-pwede ninyong wag nang i-strain ito. Tapos yan, ipupush ko lang ito para mapiga pa natin yung additional na lasa ng ampalaya. And again, feel free na ihalo ito kung yun yung gusto ninyo. So, yun yung itsura ng ampalaya. Pinupush ko lang. Pinipiga ko lang kumbaga. So, yan mukhang okay na to. Hihinaan ko lang yung apoy, lalagyan natin sa low. Papakuluan ko lang ito ng mga 15 minutes. 15 minutes dahil malambot na yung laman loob. Pero kung hindi nyo pa napapalambot yung laman loob, no, medyo matagal-tagal yan. Siguro mga 1 hour to 1 hour and a half, depende no, sa quality ng ingredients na gamit ninyo. O yan, 15 minutes, tapos ilalagay ko na yung pampaasim. So yan, habang pinapakulo natin, eto, yan, na-defrost na natin, na-thaw na natin yung kamyas. Tatanggalin ko muna yung katas dito. Siyempre, maasim yan. Tapos, isa-slice ko na yung
mga kamyas, ihahalo na rin natin dito. Yung iba ayaw magpaasim masyado sa pinapaitan. Gusto talaga yung mapait na mapait. So, kung isa kayo sa mga yon, okay lang kahit huwag na kayo maglagay ng kamyas na pampaasim. Kung wala namang available na kamyas, tapos gusto nyo maasim pa rin, siguro sakto na yung suka kanina. Kung kulang pa rin, pwede kayong gumamit ng kalamansi. Alright? Kalamansi or lemon. Or yung isa pa na ginamit ko dati, yung Knorr sinigang sa sampalok mix na original. Okay rin yun. Yan. Sa-slice ko lang muna itong kamyas. Huwag naman nating damihan yung kamyas masyado. Baka naman maging sinigang na itong niluluto natin. So mga 5 peraso lang na frozen na kamyas na na-thaw na natin. Magagamit ko pa yung iba. Next time, magluto naman tayo ng sinaing na tulingan. Marami kasi ako nabiling kamyas at nakabili din ako ng tulingan. So yun yung gagawin natin. Saktong-sakto. Hahaluin ko lang muna. Tapos, itutuloy ko lang yung pagpapakulo natin ng 15 minutes para dun sa mga laman loob. Gusto ko sa pinapaitan yung pinaanghangan din. Ang gamit ko dito yung maaanghang na sili na kung tawagin ay serrano peppers. Hihiwain ko lang muna itong mga sili na to habang nag-aantay. At mamaya-maya, ilalagay ko na rin to. So, after 15 minutes sa pagpapakulo, ito na yan. Hahaluin ko lang muna. Diba? Kita nyo yan? Yun yung masarap. Ito na, yung sili. So, yan. Papaulan na natin ng sili yan. Siyempre, haluin natin. Gusto natin talaga maanghang na maanghang. Titimplang ko rin. So, maglalagay lang ako dito ng patis. Now, guys, sana magustuhan nyo itong version ko na to. Hinahalo ko lang yung patis, So, patis lang yung nilagay ko, pampalasa. At maglalagay din ako, syempre, ng ground black pepper. Dahan-dahan lang, para hindi maparami. So, haluin ko lang. At titikman ko muna yung sabaw kung okay lang ba yung dami ng patis na nalagay ko. Alright. Kulang pa ng patis, so konti pa. Pero, gumuguhit sa lalamunan yung anghang. Ayos. So, itutuloy ko lang ang pagpapakulo dito para mas lalong umanghang pa. Para mapakuloan pa natin yung sili ng mga 3 minutes. Ayan na. Naan na natin yung apoy niyan, ha? Ililipat ko na dito. So, tapang ko lang. Mas gusto ko to kung may extra pa na sili. Ayan. So guys, eto na yung ating pinapaitan sa ampalaya. Tara, tikman na natin. Kanina pa talaga ako nananakam. Sarap. Lalo na yung guhit ng sili. Wow. Malambot yung tripe, malambot yung small intestine, pati yung puso ng baka. Overall, panalong-panalo to. So, tama-tama to dun sa mga tao na ayaw talagang gumamit ng apdo na pampapait. Ampalaya is a good substitute. Actually, it's a healthier substitute. Kaya, kung gusto ninyong maiba, subukan nyo itong ating recipe. Kung meron kayong mga comments, suggestions, feedback, o mag-hi lang. Mag-hi naman kayo, mag-comment lang kayo dito, ha? At maraming salamat sa inyong lahat sa pag-load ng video na to. Huwag niyong kakalimutang bumisita sa website natin, panlasangpinoy.com. Makikita ninyo lahat ng mga recipes na sinishare natin dito. At guys, abangan nyo pa yung ating susunod na recipe. Naku, masarap yun at talaga namang magugustuhan ninyo sigurado. Okay, magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.